Hello mga kalalabs! Ako po muli si Tonet. Welcome back to my channel. Ngayon po mga kalalabs, ang tatalakayin po natin ngayon ay tungkol naman po sa isang, hindi naman po siya talaga totally gamot. Siya po ay isang dietary supplement na ginawa upang matulungan ang mga lalaki. Bakit ko po nasabi matulungan ng lalaki? Para po matulungan ang mga lalaki sa kanila pong sexual desire. So without further ado mga kalalabs, let's start na po tayo. Ang i-share ko naman po sa inyo mga kalalabs ngayon ay tungkol naman po sa isang dietary supplement na tinitake po ng mga lalaki bago po sila or ito po ay inilaan para sa mga kalalakihan na medyo nahihirapan na po sa kanilang mga sexual satisfaction. Kumbaga meron na po silang erectile dysfunction. So ang tatalakayin po ngayon mga kalalabs ay tungkol po sa Robust Extreme. May mga katanungan po tayo. Ano ang Robust Extreme? Ano-ano ang mga ingredients ng Robust Extreme? Anong mga benefits ang meron sa Robust Extreme? At ano ang tamang pag-inom ng Robust Extreme? Ano nga ba ang Robust Extreme? Ang Robust Extreme ay isang dietary supplement na inilaan para sa mga kalalakihan. Ang Robust Extreme ay binubuo ng 7 sangkap. Ito ay ang spiral algae, corn extract, medlar extract, ginseng extract, epidemium extract, cistache salsa extract, at ang hawthorn berry extract. Spiral algae, mayaman sa amino acid at essential fatty acid na kilala na nagpapababa ng kolesterol. Ang pananaliksik ay namumungkahi na ang spiral algae o spirulina ay may kakayahang bawasan ang mga panganib sa cancer at pasiglahin ang mga produksyon ng prostaglandin at GLA na tumutulong sa tuloy-tuloy na daloy ng dugo, lalo na sa reproductive area. Corn extract. Ayon sa pag-aaral tungkol sa mga halamang gamot, ang corn extract ay isang magandang panglinis ng urinary tract kapag pinabang din para sa mga karamdaman ng prostate o cystitis or cystitis at pamamaga ng urethra na pumipigil sa anumang mga problema na maaaring humantong sa erectile dysfunction. Ano nga po ba ang erectile dysfunction? Ang erectile dysfunction ay ito po ay isang kondisyon na nararamdaman po ng mga lalaki na hindi na po sila makamaintain ng kanilang erection. Ito rin po ay tinatawag na impotence. Apektado po ito or ito po ay nararanasan lalo-lalo na pag ikaw ay 40 years old and above. Medlar extract. Batay sa pananaliksik, tumutulong ang medlar extract bilang diuretic at reproductive stimulator. Higit sa lahat, nakakatulong ito na maalis ang mga panganib na kawalan ng lakas sa mga lalaki at maiwasan ang cancer sa prostate. Ginseng extract. Ang ginseng extract ay may anti-inflammatory, anti-cancer at antioxidant properties at ayon sa siyentipikong pag-aaral, nakakatulong ito sa pag-iwas sa mga malalang sakit habang pinapabuti ang pisikal na lakas, tibay at pagpapataas ng libido lalo na sa mga lalaki. Epimedium extract, isang herb na ginagamit para sa mga aphrodisiac properties nito tulad ng sexual drive enhancement. Minumungkahi ang pananaliksik na ang epimedium extract ay may sexual potentiation effect at nakakatulong na maiwasan ang napaaga na bulalas ng erectile dysfunction. Cistache salsa extract, isang mahalagang sex tonic na malawakang ginagamit bilang formula sa pakikipagtalik upang mapataas ang sexual na kapangyarihan sa mga lalaki. Batay sa medikal na pananaliksik at pag-aaral, ang cistache salsa extract ay naglalaman ng mga alkaloid na nagpapataas ng sirkulasyon sa maselang bahagi ng katawan at pelvic region
na tumutulong sa pagpataas ng daloy ng enerhiya at sirkulasyon sa mga organ ng kasarian habang pinapataas ang potensi ng lalaki. Hawthorn Berry Extract. Ayon sa pananaliksik, ang hawthorn berry extract ay nakakatulong na palakasin ang puso sa pamamagitan ng pagpapabuti ng daloy ng dugo. Nakakatulong ito sa pagpigil sa pagkagambala pagdating sa malakas na ereksyon. Ano ang inirekomendang dosis ng suplementong ito? Uminom ng isang kapsula 2 oras bago ang intimate activity. Pinakamabuting inumin na may maligamgam na tubig at walang laman ng tiyan. O uminom ng Robust Extreme gaya ng iniresete ng doktor. Kailan mo dapat hindi inumin ang suplementong ito? Kung umiinom ka ng mga iniresetang gamot o sa ilalim ng pangangalaga ng doktor para sa anumang kondisyong medikal, kumonsulta sa inyong doktor bago inumin ang produktong ito. Paalala lang po, hindi inirekomenda para sa edad na 18 pababa. Maaari mo bang inumin ang suplementong ito kasama inyong maintenance na gamot? Kapag umiinom ng mga gamot para sa karamdaman, pinakamahusay na kumonsulta muna sa inyong manggagamot bago kumuha ng anumang supplement. Anong iba pang mga gamot o pagkain ang dapat iwasan habang umiinom ng suplementong ito? Ang alcohol ay hindi dapat ihalo kapag kumukuha ng mga pandagdag para sa mga maximum na potency. Pinakamainam na kumonsulta sa inyong doktor para sa pakikipag-ugnayan ng gamot at suplemento batay sa inyong pamumuhay. Karagdagang pag-iingat, kung ikaw ay sasailalim sa operasyon, ang pag-inom ng anumang suplemento ay dapat na ihinto pansamantala 2 linggo bago ang actual na operasyon. Pinakamabuting kumonsulta sa inyong doktor kung kailangan ang pinakamahusay na oras upang ipagpatuloy ang pag-inom ng inyong suplemento. Paano mo dapat panatilihin ang suplementong ito? Mag-imbak sa temperatura na hindi higit sa 30 degrees Celsius. Mga kalalabs, yun po ang 7 sangkap ng Robust Extreme at ang kanyang mga benefits, kung ano po ba ang ibig sabihin ng 7 sangkap ng Robust Extreme. At take note lang po mga kalalabs, kinakailangan po 19 years old po bago ka lang po iinom ng Robust Extreme kasi pag 18 pa po, hindi pa po siya pwede. At tandaan po natin, lahat po ng gamot, kahit supplement dietary lang po yan, is meron po din siyang mga side effects kung hindi po natin iinumin sa tamang paraan. Lalong-lalo na po kung may sakit po tayo sa puso, mahirap po. So kinakailangan, konsulta muna po tayo sa doktor bago po tayo uminom ng Robust Extreme kasi hindi naman po masama ang magtanong. Ang masama ay iinom pa lang na hindi mo alam. Hanggang dito na lang po mga kalalabs ang aking video about sa Robust Extreme. Sana po ay may natutunan po kayo at sana nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na po sa aking mga subscribers na walang sawang sumusuporta sa akin na hanggang ngayon ay hindi ako iniiwan. At sa mga subscribers ko pang mga darating, maraming salamat po. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, i-click ang subscribe at hambalusin niyo na po ang bell button para po maging updated po kayo sa aking susunod na mga video. Ito pong muli si Tunit nagsasabing, thank you very much po. At shoutout time kay Mr. Gamer, kay Javier to Vlog, kay Simply Me, kay Lee the Chef Rider, Fitness in Body and Soul, Truth About, kay Ronald Alabata, kay Joel Bisina, kay GB Celes, Erica Gesta, Maricel Orsona, Foreman, Bing Whitey, J. Tan, at sa iba pa pong mga subscribers ko, maraming salamat po. Ito pong muli si Tonet nagsasabing, never lose hope when you think it's over. God sends you a miracle. Sa quote po na yan mga kalalabs, maniwala po kayo kasi may magandang nangyari po sa akin. Thank you very much po mga kalalabs. Like, share, and comments po para po maging updated po kayo sa aking mga susunod na mga video para po maging malapit na po tayo sa isa't isa. Ayaw po ba nun? Ito po muli sa Tonet nagsasabing,
Smile lang po, wag pong simamangot dahil ang buhay ay maiksi po lamang. Kung may problema ka, go lang dahil hindi ka naman po bibigyan ng problema hangga't hindi mo kayang iresolba. Ito po muli si Tonet nagsasabi. Thank you very much. Until next time, bye-bye. Paalam. Thank you. Mwah.